Okay, pwede na, start. Boom. Good morning mga ka-GM. Meron tayong tuturo ulit na DIY tips sa inyo kung paano maglinis ng headlight ng adventure ulit. So kakalasin muna natin kasi ang sakit talaga na itong mga adventure. Yung kamuha niya, no? Lumalabo na dahil pinapasok na alikabok. Hindi maganda yung pagkaka niya. Unang-una sa adventure kasi tatanggalin mo muna to mga grills. Dalawang tornilyo dyan na 10mm para matanggal tong grills. Dalawang tornilyo sa ibabaw, sa ilalim. Ito, wala ng tornilyo sa ilalim. Ayan mga GM, tanggal na yung headlight. Wala, nakakalas na ni Francis. Ang gagawin natin dyan, nilinisin natin. Kailangan natin dito sa headlight na to Phillips screw, huwag na Phillips screw. May 4 na tornilyo yan dyan sa likod. Sa 2, 4. Okay, resume yan. Tapos ito, isang lock. Ito, lock na to. Unhook mo lang yan. At ang pinaka-importante dyan, para maghiwalay yung lens saka yung cover, kailangan mo ng heat gun. Yung heat gun, ang trabaho nyan, iinitin mo yung gilid nito. Kasi may gum yan. Yung pinaka-pandikit nya, gum. Iinitin natin yan. Pag nag-melt na yung gum nyan, paikot, pwede mo na siyang bukahin. So tuturo ko sa inyo kung paano diskarte. Ito yung hook. Okay. Tanggalin mo na rin yung mga bulb para pag inugasan, hindi basa. Sama mo yung mga screw, sama mo rito para hindi sila magkaiwalay. Swak mo dyan. Yan, lagay mo dito sa baba. Yan, iinitin yan, paikot. So yung side na yan ang iinitin nyo, yung labi na to. Dugtungan nyo nung neto kung dito sa katong mismong bottom. Iinitin nyo paikot. Tatagaan nyo lang initin nyo para mag-melt yung gum. So pwede mo na siyang buksan. Iyak mo. Chains go free me. People let a sheep move feet, hurt it easy. Don't wanna be fast asleep in the sleep. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try to change, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him. Instead of searching inside, you know, they gave him a strong will, strong mind causes mayhem. We can change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. natin. So, makikita mo ang dumi yan. Yan. Ginuhita mo ng kamay. Oo nga. Bubok. Para to. Kaya madilim yan. Ginuhita natin. Makikita mo yan. Kitang-kita. Nasa loob yung dumi.
bukod sa labas, meron din sa loob. So kailangan mo talaga, bibiyakin mo siya ng buo para malinis mo na maigi. Labas at loob ang lilinisin mo dyan. Hindi labas lang. So sa loob, meron din dalawang screw yan. Tatanggalin din natin yan. Okay, ito. Hugasan natin yan, paikot lahat. Para mawala yung dumi sa loob. Ngayon yung dumi yan. Nakapansin yung daliri. Bumabakat. Ayan, alikabok. Hugasan natin lahat. I don't ever say no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patent it. Being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks. So yun mga ka-GM, natapos na natin linisin yung headlight. So oras na para assembly naman natin na siya. So yan, nalinis na natin yan. Yung lens niya, nalinis na. Andiyan pa yung mga bakat niya, doon yan sa may labas, babapingin natin mamaya. Pre, magreklamo ka pa na ito ha. O magreklamo yung kasalubong mo na ito. Dahil masisilaw mo na. Reklamo yung mga katabi ko. O si paring Gerald na magreklamo sa'yo. Sige, bubuhayin na natin siya ngayon. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day. O yan. Bago natin assemble, kailangan initin mo ulit to. Paikot na yan. Yan yung gum. Saka to. Initin mo. Pag mainit na sila parehas, saka mo sila pagsasaklubin. Kasi hindi mo siya pwede pagsaklubin yan hindi mainit, hindi lalapat. Nangyayari dyan, nagmo-moist yung salamin. So, initin mo na natin. I don't ever slow up, no I don't take shit. Ayan, tapos na natin siya initin. Ayan, kata mo, nag-melt yung nag-melt yung gum, di ba? So, yung malambot na yan. Tataklob na natin yan. Wala na bang itatawid? Sarado ko na to. Sarado na. Yan. Mainit talaga siya, lapat na lapat. Mainit nga talaga. Mainit oh. Gamit ka ng basahan kasi mapapaso ka. Dapat yung mga lock. May dapat may lock. Sabihin dapat mo. Balik yung clip. Saka mo ngayon babalik yung screw. Itong dalawang screw na may parang rubber. Holder yan nung sa loob, yung inner niya, sa lens. Yung cover nung lens. May purpose yun, yung form. Mga GM, matapos na natin isang headlight. I-seal na natin, ibalik na natin siya na maayos. So, ang gagawin naman natin dyan mamaya,
makikita nyo sa video. Alisin natin itong mga gamit, yung dikit yun sa may harapan, pinaka-cover niya. Liliyahin natin yan. Makikita ko sa inyo kung anong liya ang ginagamit yan. Sasaka natin siya babapingin mamaya. Ayan ang mga kailangan nating liha. 3M. Kahit 3M or ordinary, kahit hindi 3M, okay lang. 1,000 sa 1,500. Itong una, first step. Kasi ito yung pampinis. Tapos syempre, kailangan din natin ng babing. No? Babapingin natin mamaya. Ang gagawin sa inyo. Babapingin na. Ito naman. 1.5 naman, pampinis. Ito, tapos na natin taliyahin. So, dapat ganyan ang maging itsura niya, lumabo ng baga. Prepare na siya para papingin. So, mamaya, makikita natin sa inyo. Babapingin na. So, mga ka-gen, babapingin na natin yung headlight. So, kailangan, meron kang labing compound. Pahid mo lang yun. Yan yung nagpapakintad dyan. Unang pasada pa lang yan. Abangan yung pangalawa. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Labing compound lang. Labing compound lang. Dyan, mabihira. Ay, natakulong na siya. Walang video yun eh. Pag-forward, Okay natin. Tiyan natin. natin yung before and after. So, hindi pa tapos yun. Babapingin pa natin. Ito lang natin sa kanila. Ang unang pasada pa lang. Take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Walang bago. Talagang driver na lang ang may iwang luma rito. Palitin na rin. Palitin na yung driver. Masyadong ma-request. Hindi ma-request. Siyempre eh. Kagaganda naman din ang truck. Nag-reflect ako ah.
got facts over tracks. This and that, spitting slow, speaking fast. I can roast, I can gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase. Ayan na, ayos na. Tapos na rin sa wakas. O pre, masaya ka ba? Panisipat mo ah. Ang bago na. Ayos. So, good job ba? Good job. Now that I've been